Good day mga kabikaming. Tuloy na nasira itong aking lumang cleat shoes. Talagang beyond repair na. Kaya kinailangan ko na talagang bumili ng bagong cleat shoes. Ang good news, hindi ko kailangan bumili ng bagong cleats o cleat attachments dahil itong lumang cleats na tinanggal ko sa aking lumang cleat shoes, pwede ko pa rin gamitin. Yes, almost 2 years ko na rin itong nilaspag pero pwede pa rin. Hindi ito basta-basta napuputpot. Di tulad ng mga road bike cleats. Ang mga road bike cleats, kung 2 years of regular use, baka hindi mo na magamit dahil malamang lasog-lasog na at di na pwedeng gamitin. Kaya kailangan mo na rin bumili ng bagong cleats. Pero itong MTB Cleats, mukhang bibilang pa ito ng ilang taon bago malaspag. So ikabit na natin itong lumang cleats sa bagong sapatos. Hindi ko na ito kailangan sukatin dahil kabisado ko na ito kung saan ko ipopwesto. Pero kung gusto nyo matuto ng tamang pagkakabit, ilalagay ko yung link ng tamang pagkakabit sa dulo ng video na ito. So kung binabalak mong subukan mag-cleats, mas okay itong MTB Cleats system. Hindi lang makakatipid, mas safe din itong gamitin dahil may option ka for multi-release sa pag-unclip by using multi-release cleats. So dito na lamang po. Kung may tanong, comment lang po sa ibaba. Matatagpuan nyo rin po sa ibaba yung mga Shopee links ng piyesa na kakailanganin mo para magsimula sa paggamit ng MTB Cleats system. At meron na nga pala akong 2 videos about cleats. Mabuting panoorin nyo muna bago kayo mag-cleats. This is MTB Cleats. Please like this video, don't skip ads, and please subscribe. Thank you for watching.